losing bad. They were on an 8-game losing streak and finally broke it with a win against Boston. The team was very happy about it. And Kobe, he probably had the funniest reaction of all. So the Lakers had an 8-game losing streak. They beat the Celtics. Overtime. Great. This is from after that game. Yun, Mark, ano na ngayon, day 4 na ng ano, anak. Ha, kunin natin si Lu. Ano, bawiin na natin si Lu sa si mama. Ha, March 4 na. Ano, sundin natin sila doon. Doon daw sila lumabas eh. Ha. Ito na kami ni Ice. Oo, ninja. Nantay na lang yung billing, di ba? Oh, ha? Tayo na lang natin. Bili gamot, bili gamot. Ito na bibili ng gamot. Nautusan ka na, ha? Bili gamot. Ito na bibili ng gamot. Nautusan ka na, ha? Oh, nakulit na bata, oh. Topak, tinatopak. Kaya ano muna kami, lumabas. Na. Ay. Ayun na sila. Oh. Hello. Mahal. May ulo mo? Hindi. Hindi. Thank you po. Taxi na tayo. Kuha ng taxi si kuya. Halika kuya. Kotak na yung taxi. Oh. Oop. Tayo, tayo. Oh. Madumi lang yan. Oh, halika. Halika na. Anong sabi? Anong sabi? Eh, ang daming tae. Ang daming yung tinae, oh. Hala, pinaiyak mo, oh. Sabi mo, tama na. Good boy si kuya. Ayun. Huwag mo pagalitan. Pagalitan mo eh. Ang pagtatagpo. Iyakin yan ha. Iyakin si Adin no. Si Ice di ganyan si Ice eh. Matapang eh. Hindi umiiyak. Oo. Natin lang oh. Ninigyan kami ni Daddy oh. Oh, sabi mo, Bab, magano ka? Love you, sabi mo nga, I love you. Love you, sabi mo. Sabi mo gano'n.
Sino nagpaiyak dyan? Kaya, sino nagpaiyak kay Lu? Michi ka gusto mo? Ay, umihi. Umihi. Ay, paresang kuya, oh. Pag umiihi, oh. Pagta ko natin. Oh, pagka mo na yan. Sayang. Oh. Ayun niya yung lamig eh. Wala, ikaw nagpaiyak. Ikaw nagpaiyak. Ano, umiyak, oh. Payat pa, no? Payat pa. Pero mas mahaba siya, oh. Ano masasabi mo? Sabi mo, tama na, baby. Sabi mo, tama na, baby. Adi, tama na. Oo, iyon niya hanggang dito. Ay, isa pa ang diaper. Nasaan ba? Pagod. Yung bata ko mas pagod. Si Kuya Ice, si Baby, Boo. Ayan. Patay ka na to? Ano ba yan? Number 1 lang siguro man. Number 1. Pag-iihi na lang babangon. Anong masabi mo sa pag-uwi ni Lu sa bahay? May pagbabago ba kaya sa iyas? Yan. Meron, madami. Tulad na. Naging ano siya, parang, Mahikab? papansin masyado. Parang nagsiselos. Tapos, Pagbuhat ko, hindi naman siya nagsiselos. Pagbuhat ko, doon siya nagsiselos. oo, gusto niya, kay daddy lang siya. Pag ako, okay lang. Kay Lu. Pag ikaw may hawak kay Lu, hawak ka niya. Pag ako may hawak kay Lu, gusto niya siyang hawak ko. Papansin siya. Si Kuya A sa side ko. Si Lu sa side mo. Eh di yung walk family natin na channel. Gawin natin walk. Walk family. Ano na lang, muwak. Walk na lang. Kaya, grabe mo ito. Mahal, nanantok mo. Nantok na yun ako.